Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Country Funders ulit, no? Mag-update ako dito ng mga second hand motor nila. Ang down payment mga kapatid ay nasa 499 pa rin, hindi pa rin siya nagbabago, no? So kung makikita natin, no, dami na naman sila mga motor dito na mga fresh na fresh pa. Yan, makikita natin, no? Yan, abangan natin yan mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa akin channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod ng videos. Then follow nyo na rin ako mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So ayun, God bless po. Noxky Vlog. Noxky Vlog. So ito po mga kapatid, yung warehouse dito sa San Fernando, Pampanga, no? Ito, na-vlog ko na to last time, yung bodega na to. Ngayon 2022, meron na naman sila, napakarami na naman mga kapatid, oh. Makita natin, punong-puno na naman. Yan, oh, paikutan natin para makita ninyo. Yan, yung mga motor dito. Yan, mga fresh pa mga kapatid yung mga motor nila dito. Ayan, umpisa natin dito mga kapatid. Ito yung naka-arrange naman mga kapatid yung mga motor nila dito. Ito puro TMX 125. Tapos dito Mio Sporty, no? Tapos may kahalo lang mga kapatid na Mio i 125. Ito Mio Sporty pa rin yan, mga hilera na to. Tapos ito, kung makapansin nyo mga kapatid, wala siyang price na nakalagay, no? Ang sabi sa atin mga kapatid, kasi may mga pangalan to mga kapatid, eh. Ayan, kagaya na to, meron siyang pangalan. So nasa system po yung nila mga kapatid, yung presyo nito. Pero ang sabi sa atin, mga nasa less 2,000 lang mga kapatid yung mga monthly nito, no? Tapos depende na rin sa motor, sa condition ng motor, no? Ayan, kaya mas maganda mga kapatid ay in person talaga kayo pumunta dito para mas makapili kayo ng nababagay na motor para sa inyo, no? Tapos ito, ayan, no, puro smash nandito. Ayan, mga sariwa pa, oh. Yung iba dito mga naiwan pa mga kapatid nung mga dati pang ano. Yan, kagaya nito meron siyang presyo. Yan, oh. Ang monthly nito nasa 2,460, down payment 500, tapos may rebate na 400 sa 3 years mga kapatid. Yan, puro smash. Tapos pagdating dito sa kabila, ito napakadaming ano dito mga kapatid, oh. TMX 125, meron na naman dito isang hilera. Tapos dito dalawang row na naman yun nandito mga kapatid na TMX 125. Yan, ito alam ko mas mura tong TMX mga kapatid, no, yung 125 na to. Kaya sa mga gustong kumuha ng mga pang service, marami po dito mga kapatid, no. Ito YTX 125 din, Yamaha, isang hilera din to mga kapatid, no? Hanggang doon. Tapos meron pa dito, ayan, no, ang dami pa mga kapatid. TMX meron, Badja mga kapatid, isang hilera din, Badja. Tapos Mio Sporty ulit, ang haba, ayan, no, dami. Tapos Mio i 125, dalawang hilera to mga kapatid, ayan, no. Pili na lang kayo ng mga magaganda pa. Pero mga ano pa to, fresh pa to mga kapatid, oh. Yan, oh. Pili-pili na lang talaga, no? Ito papakita ko lang sa inyo para at least may mga ano na kayo, may idea na kayo para pumunta dito, no? Tapos doon meron kami pa, pero ano na yun, masyadong mga marami ng damage yun. Ito lang tayo dito, may mga naka hilera. Ayan.
Yung mga motor nila dito, no? Yan, Smash. Smash na naman to mga kapatid. Yan. Mio Sporty. Yan, isang hilera din. Tapos ito mo. Isang hilera din to. Honda Beat. Yan, oh. Mga fresh pa. Yan. Nakita natin. Yan, wala silang price, pero kung kayo pupunta mga kapatid, nasa system po ng computer nila yung mga presyo nito. Tapos meron ding Honda Click dito. Ito, so nga lang ito may basag na mga kapatid yung kanyang bearings dito, no? Ito pwede pa to. Itong Honda Click na to, maalikabok lang mga kapatid, no? Ayan, no? Yung mga pangalan yan mga kapatid, pagka hinanap niyo yung pangalan na yan, makikita dun sa system kung magkano yung installment nya. Yan. Tapos dito punta tayo dito. Ito meron pa dito sa may bandang gilid na to. Ayan, meron pa rin dito mga kapatid, no? Halo-halo naman dito mga kapatid, mix. May Honda Click, may Smash, may XRM, may Raider, no? Ayan, no? Raider 150. Meron pa sila dito ang stock. Ayan, no? Down payment 4,629, tapos monthly payment 3,879. May rebate na 700, magiging 3,179 na lang sa 3 taon, no? Ayan, no? Fresh pa yan mga kapatid, yung Raider 150 na carb. Tapos Smash meron din dito mga kapatid, 499 down payment, tapos monthly nya 2,907, rebate 500, updated magiging 247 na lang sa 3 taon mga kapatid. Smash na kulay black, oh. Yan, oh, maganda pa. Sariwa pa mga kapatid. Meron ding Mio, meron pang ano dito, Click din, pero medyo ano na siya, ng luma-luma, no? Ayan, oh. Tapos dun sa likod maganda rin, ayun, oh. Mga Smash marami, yung mga fresh pa, oh. Ayun, kagaya ng blue na yun, ganda. Sariwa pa mga kapatid. Ayan, ito kung makikita natin yung mga may lobo, ito may presyo dito. Umpisa natin dito mga kapatid sa Kawasaki Barako 2 mga kapatid. Ayan, oh. Sariwang sariwa pa, oh. Ang ganda nito. Ayan, monthly nya sa 3 taon mga kapatid ay 4,600, tapos rebate 600 pala yun, kaya 4,000 na lang. 499 yung kanyang down payment. Ayan, Barako 2. Tapos ito mga kapatid, TMX 125 na kulay gray. Ayan, fresh pa. Monthly nya sa 3 taon 2,579, may rebate na 400. Yan, tapos down payment 499. Puro 499 mga kapatid. Yan, pareho lang yan mga kapatid dito. Tapos badya, ito walang presyo mga kapatid, pati itong isang badya na to. Itong TMX TMX ay YTX mga kapatid. YTX ng Yamaha 125. Meron naman itong monthly na 1,913 sa 3 taon, tapos rebate 500 mga kapatid, tapos down payment ganun pa rin 499. Ito naman YTX din, magkaiba sila ng monthly, no? 2,229, rebate pa 500, tapos 499 din yung down payment. Tapos ito mga kapatid, Smash 110 na kulay red, no? Ayan,
Okay pa rin siya, oh. Aftermarket na yung kanyang upuan. Then odometer ay 1,129, ay 11,200. Monthly 1,956, tapos rebate 400. Ayan, sa 3 years po mga kapatid. Ito meron mga kapatid, no? Smash ulit, 2,680 ang kanyang monthly. May rebate na 600 mga kapatid, na kulay matte gray mga kapatid, o matte black mga kapatid yan. Ito yung matte black. Ayan. Ito naman 2,980 mga kapatid, yung kanyang monthly, rebate 400, smash pa rin. Tapos dito glossy black, 2,257 kanyang monthly, tapos rebate 500, tapos 499 din yung kanyang down payment. Tapos dito, ayan, tapula naman na Suzuki Smash 2404 mga kapatid, yung kanyang monthly for 3 years, and then rebate 200, tapos 499 din yung down payment. Ayan, oh, mga fresh pa yan mga kapatid. Kaya pili-pili ka lang kayo mga kapatid. Ito pala, Mio Sporty, oh, kulay black. Ayan, fresh pa, oh. Ganda pa yung gulong niya, oh, makapal pa. Monthly nito for 3 years 3,046, may rebate na 600. Ayan, 499 yung kanyang down payment. Ayan, Mio Sporty. Then dito mga kapatid, ito Mio I. Yan na, kulay blue. Ano? Okay pa to. Monthly naman ito mga kapatid ay 3,016, may rebate na 600, tapos 499 din yung kanyang down payment. Ayan, oh. Tapos dito smash ulit, monthly 2,587, may rebate na 450. Ayan, magenta yung kulay niya. Ayan po. Tapos dito naman tayo mga kapatid, ito Honda Click 125 na kulay orange mga kapatid, oh. Ayan, okay pa rin to. Yan, $3,500 yung kanyang installment for 3 years, rebate 500. Kasi ito Raider Carb ulit 150, fresh pa. 3,500 ang kanyang monthly for 3 years, tapos may rebate na 700, down payment niya 5,000. Yan, fresh na fresh pa, oh. Lamig dito. Ayan, ito ano to, GTR, oh. Ayan, oh. Ito, ganda nito, Supra GTR 150. Ang monthly naman nito mga kapatid ay 3,611, tapos may rebate na 700, tapos down payment niya 5,100, no? Ayan, kala ko 51, sorry, 5,100 yung kanyang down payment. Ayan, no? Fresh na fresh pa mga kapatid, oh. GTR, sa mga may gusto ng ganyan, punta na kayo dito mga kapatid. Tapos ito Honda Beat, oh, fresh na fresh pa, oh. Yan, oh, Honda Beat 110, monthly niya 3,277, tapos rebate 550, tapos yung down payment 499. Ayan, Honda Beat ulit mga kapatid, mga sariwang sariwa pa to, kaya naka ano sila dito, sila yung nakabunga dito mga kapatid, no? Ang monthly ay 3,162 sa 3 years, tapos may rebate na 600, 499 din yung down payment. Yan, oh, kulay gray naman to, Honda Beat. Tapos ito same lang na kulay, ito mas mababa mga kapatid, no? 2,801 mga kapatid yung monthly for 3 years, tapos rebate pa 600,
For 3 years, oh. Ayan, oh. Murang-mura na yan, mga kapatid. Tapos ito, kulay red na mga Honda Beat. 3,394. Monthly niya for 3 years, mga kapatid. Rebate 500. Tapos ito, Honda Dio na kulay blue. Meron sila dito. Ito naman ay monthly niya 2,465 for 3 years. Tapos may rebate na 400 yung kanyang monthly for 3 years. Yan, sariwang sariwa pa yung Dio na yan. Tapos ito Raider uli, mga kapatid, no? Raider 150 na carb. Ano, naka forma na, mga kapatid. Monthly naman ito 3,697. Tapos may rebate na 500. Tapos ang down payment niya 5,000. Sariwa pa yan, mga kapatid, oh. Hindi lang makita, mga kapatid, dahil digital pala yung ano to, odometer. Tapos ito MIUI 125 na magenta, mga kapatid, no? Ang monthly naman ito ay 3,228 sa 36 months. May rebate na 500. Ayan, down payment niya ganun pa rin, 499. Kaya mas maganda updated tayo maghulog, mga kapatid, no? Tapos dito, ito pareho lang ng kulay, MIUI 125, 3,293 kanyang monthly. Rebate 600 for 3 years. Okay pa yan, no? Ayan, no? Wala lang cover dun, mga kapatid, sa kanyang makina. So ayan po, mga kapatid, yung update dito sa Country Panders. So ayan, ayun sila, ma'am, tsaka sa sir, no? Diyan na lang kayo mag-inquire sa kanila para sa mga motor na gusto nyo. So ayan, napakarami po dito, mga kapatid. Puntahan nyo na, mga kapatid, baka maubusan pa tayo. Yan, meron pa rin silang RS dito, RS 125. Yan, mga fresh pa, mga kapatid, oh. Yan, meron blue, may matte black, mga kapatid, ito tatlo. Yan po. Maraming salamat sa mapanood nyo, mga kapatid. God bless. Ito, tanongan natin, no? Morning, ma'am. Sir, ano bang requirements na ano dito para makakuha ng Ano lang po, barang valid ID, valid ID, saka payslip, Payslip. saka bill ng kuryente. bill ng kuryente? Yun lang, mga kapatid, pala yung requirements nila. Payslip, COE, ganoon. Pag business, business permit. Ayun. Nagbablog kayo dyan. Oo, ayan, naka-record to. Sige, sige, Sige. gusto ko yan. Ah, Okay, welcome po. sige. Salamat, sir, no? Thank you. Sige. Thank you din, ma'am. Shoutout sa kanilang dalawa. Sige, sir. Ayan, thank you po.